Hi guys! How are you doing? It's me then again. So I'm back here on my channel. So bago ko po i-share sa inyo guys ang aking mga nabuong cover letter, please don't forget to subscribe on my channel and hit the notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na ipopost ko po sa YouTube po guys. So, at ngayon po, i-share ko po sa inyo ang aking pong nabuo na cover letter for EOS. Okay, so sabi ko nga po dati guys, parang gusto kong mag-post ng cover letter na nabuo ko. Pero sabi ko ay wag na muna. Hanggat nakasisiguro ako na ako ay papasa sa interview. Kasi pangit naman nag-post ako ng cover letter pero hindi ako sure kung pumasa ako sa interview, di ba? Pero I wanna tell you guys, pumasa po ako sa interview. That was 2 weeks ago, January 27 to 2020. Okay, so hey, I'm so blessed and I'm so speechless and I'm so thankful sa lahat mo nang nagpe-pray po sa akin. Thankful po ako guys dahil ako nga po ay pumasa. So ngayon, confident po ako na ipapakita po sa inyo, i-share ko po sa inyo yung mga nabuo kong cover letter. Okay, so step by step po ito guys. So panoorin nyo lang po after ako magsasalita. So ito po yun guys, yung for the concurrent filing of forms I-485. Ito yung tinatawag na adjustment of status or AOS. And then I-864. So ito po yung tinatawag na EAD. And then I-131, ito yung tinatawag na EP or advanced parole. And I-765, ito yung tinatawag na Affidavit of support. Okay? So usually guys, kasi na yung mga iba ay na-RFE po sila sa adjustment of status, right? But anyway, we have to make it correctly and right. Everything is right. So nandiyan na po lahat. Kasi alam ko na marami pong na-RFE about sa affidavit of support. So for you guys na gustong ma-approve, okay, panoorin nyo lang po yung video na gagawin ko after ako magsalita dito. Nandoon po lahat step by step po kung ano po yung dapat na gagawin. So, let's start watching! So ngayon guys, ito po yung makikita ninyo sa bond paper, cover letter for AOS, EP, EAD, and Affidavit of Support. Okay, so ang unahin po natin yung cover letter for adjustment of status. And then, ito po yung nasa whole bond paper ninyo. Siyempre, uunahin natin isulat yung name of applicant, K1 applicant. So, make sure na nandyan po lahat yung address, yung email, contact number sa spouse. Kompleto po yan. Siyempre, kung meron pang mataas na space or mahabang space yung bond paper ninyo, pwede ninyo na rin idugtong itong part na ito, guys. Okay, so wag niyong bigyan ng space para hindi naman pangit tingnan. Kasi tuloy-tuloy lang po yan. This is all about EOS po, guys. Okay, so medyo mahaba-haba po ito. Pero sundan nyo na lang po kung ano yung nakasulat dito. Kasi dito po ako na-approve, guys. And I wanna make sure na kayo po ay maging maayos po yung paggagawa ninyo, guys. So, at ito po yung napaka-importante. So, every time na gagawa kayo, meron talagang name of applicant with signature. Okay, so next po is cover letter for application of employment or EAD. Okay, so ito po yung another cover letter. Ilagay nyo siya sa isa pang envelope. Okay, separate niyo siya para organize. Okay, sa tulad ng sinasabi ko, every cover letter merong name of applicant at wag nyo pong kalimutang ilagay po yon. So, ayan po yung address, Illinois, Chicago. So, dito ko po sinisend. Okay, so tulad din po ng sinasabi ko, basta every cover letter, wag po tayo maglagay ng malaking space. Okay, so idugtong nyo na lang ng idugtong hanggang magandang tingnan at mapuno po yung whole bond paper po ninyo. So, ayan po. Okay. Ayan, so
So, the next, idugtong nyo lang copy of birth certificate, copy of marriage license certificate, copy of I-797 notice of approval for I-1929A petition. At syempre, again, nandoon rin po yung name of applicant and signature. Huwag nating kalimutan. Kasi kung hindi, syempre, iwan ko lang kung ma-RFE kayo or not, pero yan ang one form of organized. The next cover letter for EP or advance parole. Okay, so nandun pa rin yung pangalan po natin. Always remember, the applicant should have always your name every cover letter po. Okay, so nandun yung date, email address, contact number, at syempre yung address ng USCIS po guys. Huwag po natin nakalimutan. Basta sundan nyo na lang po kung ano yung mga instruction na ginawa ko po dito sa ating cover letter. So, ayun po. Tuloy-tuloy lang po yan guys. So, para masundan nyo ng maayos, kung maaari po ay ipopost nyo lang po yung video para madaling masundan. Ayan. So, ito yung pinaka matindi. Cover letter for affidavit of support. Kasi yun nga guys, sabi nila, usually sa mga na RFE ay yung affidavit of support, which is meron silang mga kulang doon. Kaya nga po tinatawag na RFE or request for evidence. Kasi nga yung iba, kailangan nila ng mga co-sponsor, which is kahit kulang yung income nila, hindi sila nag-provide ng co-sponsor. At yung iba naman, meron pa talagang mga ibang kulang. Hindi ko lang masundan lahat ang every problema ng bawat ng RFA po guys. Pero iba-ibang klase. Merong sa IRS, merong sa W2, at kung ano pa man. Eh syempre, ayun po sa affidavit of support, make sure na nandyan lahat po yan, yung nakasulat dyan. At yung signature ng applicant. Okay? So, ang nakikita nyo po dito, ito ay sample lang po ng whole cover letter. Pero, ito po ay, ganito po yung format na gagawin. So, syempre, kung ano yung bilong sa EAD, doon pa rin kukopyahin ninyo yung unang previous na nagawa ninyo each cover letter. Sana po ay na intindihan po natin ang lahat.